Yun, bali, umorder kasi ako ng muffler sa Lazada. O Shopee pala. Umorder ako sa Shopee ng open pipe. Yung ano lang, replica. So, dumating na siya. So, ito. So, yan box natin mga sir. Kakabit ko din to dun sa NS200 ko na ginagawan ko ng body fairings. So, game. Ano natin? Ito yung kumbaga, mura lang to sir. Mga dito yung presyo niyan. Wala. Sana? Ayun, 1,400. Kasama na yung shipping fee. So, buksan na natin mga sir. Nung dumating to, wala ako eh. Ayoko kasing wala, no choice na ako. Gawa ng nandito sa bahay yung kapatid ko, ate ko, siya yung nag-receive na ito. Hindi naman siya marunong mag-check. Kasi pag ako ma-order ng mga pyesa sa Lazada or sa Shopee, binubuksan ko talaga, hindi ko muna binabayaran. Chinecheck ko maigi. Kasi pag may damage, pahirapan na mag-soli sa kanila eh. So, better na bago nyo bayaran dun sa rider, check muna. Huwag yung maniniwala sa rider na sasabihin hindi pwedeng buksan kasi pag binuksan sila na yung mag-aabono. Di totoo yun. Pwede nilang ibalik to kung may damage. So, tingnan na natin kung iba to. Kasi maganda sa picture Alright. Saka tignan natin kung okay siya. Nakatamad naman. Gusto ko na ba sa akin? Alright. Yo. Sana maganda to. Pag to pangit. Yan. Yan. So, ano to? Ito yung kung halimbawa naka-standard elbow kayo, pwede nyong ipapasok dun sa standard or pwede nyong ipahinang. Yun ang pagkakalam ko. Tapos ito 51, dun na to sa pinaka-canister. So ito, uy, maganda yung pagkakabalot niya mga sir. Yan, maganda yung pagkakabalot. Yung parang bag na yung ginagamit sa pamimili. Natin. Wow. Mukhang maganda yung appearance mga sir. Yung sticker na carbon, maganda. And then yung mounting, maganda yung ganito, yung plastic na mounting. Tapos walang kalawang, wala din siyang damage, wala siyang mga gasgas, meron siyang DB killer. So yun, 1.4 siguro pwede na sa 1.4 to. Maganda naman yung itsura. Okay, after tingnan natin kung ano yung kasama. AKRAPOVIC emblem na AKRAPOVIC. So, dinidikit lang to. Siyempre, replica lang. Tama naman yung presyo, 1.4 lang. Ano pa nga asahan natin, di ba? So, dikit mo siya dito para na siya totoo AKRAPOVIC. Pwede. Ito, maganda. Kasama po ito. Meron pa siyang dalawang spring, merong mga tornilyo, bolts and nuts. Okay. Tingnan natin ito. Stainless talaga, no?
Kung naka-standard elbow kayo, ganyan yan. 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 Pasok siya, oh. Konting perso lang, pasok na siya. Tapos dito na papatak ko yung standard elbow. Hindi naman pwedeng ganyan. Yan. Pero siguro ipapahinang din to. Ay, hindi. Konting persa lang mo siya. Hindi ko ma-persa eh. Baka madali yung camera ko. So far so good. Meron siyang butas dito. Wala siyang damage mga sir. Quality. So good. So next is pag naikabit ko, isa-soundcheck natin mga sir. So yun, makakabit ko na yung sticker. O angas, diba? Pwede. Itong ganitong emblem, ano to, heat resistant to. Tsaka itong ganitong klase na hindi to umiinit masyado. So okay lang to. Pwede na. Pwede na sa 1.4. Eh magkano rig nito, syempre hindi kaya. Hindi pa kaya ng budget. Yung mga original, kaya replica lang muna tayo mga sir. Ganda. So recommended ko na dun kayo umorder sa inorderan ko kasi ang ganda nung ano niya, packaging. Tapos yung binigay niya sa akin is walang damage. Miss K Kapraso. So goods na goods mga sir. So ayun mga sir, bali dito ko siya ikakasa. Papalitan ko itong si project ko nung AKRAPOVIC na in-unbox natin. Na-backlas ko na mga sir. Ito siya, yung si project. Halos magasin laki din pala. Okay din. Magasin laki. So mong look truth, kakasa ko na to. Ganda. Game. So ayun, bali nakasa ko na mga sir. Ito na siya. Yan. Pogi, di ba? Pwede. So soundcheck natin mga sir. Meron pa siyang DB killer. Soundcheck niya. Spirit ng konti. Magagalit yung kapitbahay. So maganda. Medyo nagisgis lang ng mga konti kasi pinupersa ko eh. Hindi masyadong akma yung elbow ko eh. Kasi pang SC project to eh. Iba yung sukat ng Akra. Pero napagkasya ko na. Buti na lang may kasama siyang bracket. So naikabit ko siya. Simula ko. O diba, pogi?